Alright guys, ito na, buksan na natin ang nabili natin from Mr. DIY. Always low prices. Yan. Ay, ano yun? Buksan na natin. Ano ba to mga nabili natin? Ayan guys, so ito na nga. First na nabili ko ay itong diary. Maliit lang naman siya. Pero actually, ano bang gagamitin ko dito? Nalagyan lang ng passwords. Yan lang naman eh. Diba? Pwede na ba? Magaling na ba akong mag-vlog? Perfect! Ayan. So, palitan na natin yung lumang password natin. Password notebook. So, ayan na nga. O, diba? Bongga. So, may personal memoranda. Alagay dyan. In case mawala. Ayan, may planner pala ito. Diary nga. But, I will just use this for my passwords. Dahil nga, luma na yung isa. At, ayan nga. Sira na siya. Okay. Next. Buksan na natin yung isa. Oh, ito. Bili natin. Mura lang naman to. 49 pesos. Next, we have this tongs. Ang tongs worth 102 pesos. Yan. Yan. Food tongs, 3 pieces. Nesting. So, yan na nga guys. O, diba? Ay, ganito pala yan. Hindi pala siya ma-detach. Ano pala siya. So, kung gagamitin mo to, paano yan? Hindi, ayun. Pwede pala. Kailangan mo lang anuhin. Ayun. Naka-attach pala siya. Alright, nice one. Next, we have this organizer. Cosmetic organizer. Pero actually, hindi naman talaga cosmetic yung purpose ko dito. Naisipan ko pagbili nito. Lagyan ko lang talaga ng mga office supplies like ball pens, markers, pencils, etc. Pero baka, siguro, bago yung isip ko, gagamitin ko for cosmetics. Pero, let's see. Ayan na nga. So, it's 14 by 10.2 by 9 cm. And it's, magkano ba to? Alright, so it's 129 pesos from DIY. Next, okay, ano ba to? Oh, sieve. So, meron akong biniling sieve para sa mga used oil ko, para masala ko sila maayos. Ayan. Kasi sayang naman yung mga used oil, hindi nagagamit. Marireuse, diba? Mahal na ngayon ang mga oil. Mahal na ang mantika, kaya magaling. Meron naman, nabili ko to. Maliit lang naman ito. Tingnan mo, isang lang. Yan. Ilang millimeters lang. Ilang cm, mga 10. Next. Alright, meron tayong spatula. Spatula ba to? Silicone utensils. Ayan. Kasi, gagamitin ko to mamaya para ilagay ng oil doon sa kawa. At ito naman, pangkuha, diba? Silicone. Ito ay, magkano ba to? Silicone spatula. 89 pesos. Itong dalawa. 89 pesos. Next. Kitchen towel. Maganda ang quality ng towel na to. Tingnan mo, Ayan. So, ang ganda talaga. Excellent quality. 30 by 30 cm. Yan, guys. Alright, guys. Thank you so much for watching. At panoorin nyo naman yung next video ko kung saan bumili ako ng frying pan from Lazada during the 11/11 sale. Kaya, huwag nyo nang palampasin. Tingnan natin kung hindi ba tayo na-scam. Kaya, arat na!